pupunta kami ngayon sa expressway para makita natin kung gaano kabilis. Joke lang. Tingnan lang natin, road test lang tayo. Tapos kasama ko yung aking tripod sa passenger seat. At itong sasakyan na to, pang ano talaga siya, pang this is a utility vehicle. Ibig sabihin, kung ito gagamitin mo sa personal vehicle pang araw-araw, titigasan ka talaga doon sa suspension, lalong-lalo na yung sa rear. Kasi built talaga tong sasakyan na to carry heavy loads. Yung kung mag-isa ka lang, masyadong magaan yung ano mo, sakay nito, matigas yung suspension sa likod, ramdam mo. Ngayon, kung ano mo naman, sabihin mo sa akin, magmamas na tayo, nasa highway na pala tayo. Mamaya na pala tayo magmamas ulit at wala na yung mga pulis. Sasabihin mo naman sa akin, merong iba dyan, mas magaganda yung suspension, kahit solo ka lang, maniwala ka sa akin. Ano yun, hindi reliable yung suspension nun. Hindi na natin name drop yung brand. Kasi pang forma yun. Pang forma lang yung ano na yun, yung brand na yun. Pero okay lang din, pa-forma naman eh. So yun nga, yun yung initial ano natin, impressions natin. Sa ano naman, sa maintenance naman. Yung maintenance nito, every 3 months or 5,000 kilometers. So ibig sabihin, every 3 months kailangan mag-change kayo ng oil. Na-confirm ko na rin to sa Toyota dealership. Tinawagan ko na doon sa kanila. Tapos ang ano dito, kagandahan dito, yung nakuha namin medyo mas mahal, pero meron kaming free preventive maintenance hanggang 20,000 kilometers or 1 year. So 4 na preventive maintenance yun, libre yun sa kanila. Tapos preventive maintenance, medyo masakit yun pagka ano na, kung tapos ka na doon sa libre mo, every 3 months nag-change ka ng oil. Kaya advice ko, kung susundin mo naman yung every 3 months, kahit semi-oil lang, okay na yun, semi-synthetic, yung regular oil, same lang naman. Ang may-ari nito, is an architect. Siyempre, ang ano niya, purpose niya for construction. Marami talaga to heavy use to ng pagkakarga ng mga kung ano-anong mga construction materials. Tapos everyday ginagamit din. Though mileage ito konti lang, kasi nga yung construction dito lang din, malapit sa ano, tinutuluyan ng may-ari ng sasakyan. Alright. On ba Bluetooth mo? Alright. So ito yung ano natin, stereo natin. Yan. Tapos sabihin na natin, kunyari magko-connect ka sa Bluetooth, makikita mo hindi siya hindi siya makaka-connect lalo kapag ka umaandar ka. Ito yung mismo function niya na parang safety feature na bawal ka mag-enter ng setup kapag ka moving yung sasakyan. Pero may babalik mo pa rin yan sa radio. Yan, radio ka lang muna, tsaka ka na mag-setup ng Bluetooth mo kapag naka-stop. Pero tingnan mo yan, medyo traffic. On natin, balik tayo sa Bluetooth. Pwede mo na siyang i-connecta ngayon kasi naka-stop ka na eh. Mababasa niya yan eh. Pagka naka naandar, mag-aano yan, hindi ka makaka-access ng setup ng Bluetooth. Yan. Hindi lang tayo makakonect kasi patay pa yung Bluetooth naman eh. Kapag umandar ka na, mangingiti muli yan. Look at that. It's not functioning anymore. Diba? Magandang safety feature yan. Pero na lang, yan, tinan mo, tuwing every full stop mo, makaka-access ka uli eh. Pero ako hindi mo alam, pinipilit mong i-access yan, lalo kang maka-aksidente. Kasi ganun ang nangyari sa akin.
Hindi ko alam. Hindi ko alam yung function na yun. Tapos pinipilit kong i-access habang umaandar ako. Hindi ako maka-access. Inaaral ko siya habang umaandar. Lalo akong maka-aksidente. Pero ayan, at least alam mo na ngayon, hindi ka na maka-aksidente. Tinuturuan ka na nga eh. Ayan, alright. Tapos sa ano navi naman natin, tingnan natin yung navi. Saan yung navi? Wala. Ayan, navi. Tingnan natin yung radio. Ayan, navi. Ito naman yung navigation niya. Ayan. Ayun! Dealer. Back tayo. Southwards mo tayo. Alright! Yun pala. Bawal pala mag-set up ng navigation pagka hindi ka naka full stop Ayan papunta na kami ng Southwoods Mall. So kahit wala siyang Android Auto, may navigation ka built-in. Kahit wala kang load lobat ka, gagana navigation. Kaya dito yung mga kotse sa Japan, karaniwan na ginagamit ng kapatid ko doon. Navi lang din. Tapos very useful talaga siya. Hindi mo na kailangan mag-set up ng cellphone mo. Pero Android Auto kasi very seamless na rin ng paggamit ng Android Auto. Ang dami naghahanap ng Android Auto sa sasakyan nila. Kasi lahat familiar na doon. Parang ano yan eh. Parang Android lang din yan eh. Isa yung user interface, hindi ka malilito. Ako nga ngayon ko lang napagana yan So easy. Saan ako? Is that my phone? Connected ka na. Android Auto yan eh. Hindi yan yung... Yan ba yung Toyota? Wait lang. Tingnan natin. Apps. Hindi. Android Auto lang. Alam ko yung Android Auto eh. Oh. Diba? May Spotify. Diyan na lahat. Is my Spotify? Is it? Yan yun. Diba? Hindi mo na kailangan mag-connect sa Bluetooth. Yeah. Tapos pwede mo patayin yung screen mo. Basta nakasaksak na yan, automatic yan. Pero we're gonna use SDL. How do we? You need to connect your phone to your vehicle multimedia system to use smart device link. Teka lang. Alright, so review tayo ng Hilux G Conquest. Ang review unit natin is the Hilux G Conquest na 4x2 with 2.4 liter engine displacement. So ang Hilux Conquest meron siyang 2.8 liter variant. Ito yung mga 4x4, pero in my opinion sobrang lakas na rin naman ng 2.4 liters, especially in terms of acceleration. Dahil na rin to dun sa VGT natin. This is a type of turbo na nagbibigay ng boost kahit low RPM yung sasakyan. Ngayon baka magkalituan din tayo. Ang Hilux G tsaka Hilux G Conquest magkaiba ng itsura at hindi pa natin mabibigyan ng comparison dahil wala pa tayong nare-review na Hilux G. Yun, so ang wheelbase nito ay 3,085. So ano ba yung wheelbase? Ang wheelbase siya yung sukat ng rear axle, center rear axle at saka front center axle. Yun yung sukat nito. Ang engine displacement naman nito ay 2,393 kahit na yung nasa batch niya is 2.4. So maximum output natin is 174 horsepower at 3,400 RPM. Max torque natin 400 Nm at 1,600 to 2,000 RPM. Transmission natin is a 6-speed automatic electronic control transmission, gate type sequential. So short version nito, yung
6-speed automatic transmission natin, mas smooth ang shifting in comparison sa mga standard natin na mga automatic transmission. At the same time, ang ano nito, mas okay lifespan. Kahit na smooth shifting siya, hindi nagde-depreciate yung lifespan ng ating transmission. Ang fuel type natin is diesel and fuel capacity is 80 liters. So kapag nagpakarga tayo, let's keep that in mind, kasi yung 1,000 mo dito, konti lang yung madadagdag. Yan, yung compartments niya. So meron dito. Tapos itong glove box niya. Itong mga ganito, ano to, abang lang yan for switches o kung ano pang ito rin dito, switches, abang. Ito hindi ko alam kung para saan to, pero yan, abang yan, bubutas yan, possible accessories. Tapos ito, pinaka-essential talaga sa lahat ng kotse na magkaroon nito. Bakit kamo? Pinaka-essential na magkaroon kayo sa lahat ng kotse ng ganitong klase na volt reader charger. Kasi dito, nakailang try na ako na-experience ko na, mamomonitor mo dito yan yung voltage niyan. Voltmeter, ayan, na accessories. Kaya enough nyo yung sasakyan. Sa aircon na nga lang may changes ba? Wala. Kaya enough nyo yung sasakyan. Kikita mo, off natin. So, on natin, accessories lang. Tignan mo, 13.5, diba? Yan yung ano natin, voltage ng battery natin. 13.4. Ayan, pagka yan, kinlock mo, mandar na. Yan na, 12.9. Nag-crank siya, diba? Bumagsak yung voltage, tapos tumaas ulit. Kasi yan yung value niya, charge na yan. Dati, experience ko dyan, kapag bumagsak yung maandar, tapos 12 volts pa rin, ibig sabihin nun may problema na yung charging system. Ito naman sa likod, so makikita nyo yung legroom nya. Kapag ka sobrang sagad yung maluwag dito sa harap, diba? Sinagad niya kasi yung adjustment ng front seat, pero maluwag ang legroom nito. Kaya lang ito nakasagad kasi nga bihira naman ngayon dito sa likod. Kasi nga may seat cover na siya, at least makita mo siya ng naka seat cover. Alam mo ngayon yung tsura niya kapag yan, meron din yung armrest dito sa loob. Tapos pakita pa natin. Yan. Hindi naman pala ka-wide Yan. So ito, pakita ko lang sa inyo to. Ito, nandito na yung, dito compartment yan makikita mo yan, may butas. Sana, yun lagayan to ng mga tools, if ever man. Pero meron din dun lagay sa kabila. Kung maisip mo ilagay dyan, lagay mo. Speakers natin, may gas-gas sa kagad to Speakers natin, 4.
Yun na yan, yung bed liner. Binili namin, ganyan na yan. Tsaka yung mga ano, kung ano, ito, bakal. Gandang klase to. Sa kapila ganun din. Ito yung pinakita ko kanina na compartment. Ito compartment din to, pero nandito yung ano mo, tools. Ito yung libro kasamang tools dyan, yung jack tsaka yung ano. Yun. Right. Hirap siyang isa. Salamat sa panonood. Shoutout tayo kay Ate Angel, kay Kuya Marco, at saka sa nag-iisa namin pamangkin na si Jacob. Salamat sa suporta, guys.